Cancer, ito po yung mensahe sa iyo ngayong August 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So hindi po lahat ay makaka-relate, so we open minded. Ayan. So cleanse natin yung space natin, wala na yung usok niya, pero never mind, okay? Ayan. Prosperity, clarity, peace of mind ang yung matatamasa ngayong August 2023. Simulan na natin. Spirit guide, mensahe po natin. For, ayan, for cancer. Tingnan natin, ano ba yung energy? Ano ba yung energy mo? Okay. Spirit guide, ano po ang energy ni cancer? Okay, ito yung lumalabas na energy mo. We have knight of swords. Medyo may pabigla-bigla ka ditong mga decision makings. And also, you are very assertive sa mga nangyayari sa life mo ngayon. Okay? Pero yung iba sa inyo, medyo may pagka-impulsive kayo dito. So, medyo mag low kayo. Cancer. Baka meron kayong mga magawang decisions na in the end, pagsisihan ninyo. Pero meron din naman kayo dito magagawa ng mga decisions. Yung mga decisions ninyo out of nowhere na magbibigay naman sa inyo ng mas payapang isipan. Tignan natin ano pa po ang mensahe spirit guide. Ano naman yung energy. Yung energy ng mga tao na nakapaligid sa iyo. So ito yung mga energy ng tao na mas malakas ba. Yung pinakamalakas na energy spirit guide. Tignan natin. We have eight of swords. Okay, so yung mga tao dito sa paligid mo cancer is parang mga restricted sila. So parang ang nakikita ko kasi dito is mareklamo pero hindi naman gumagawa ng action or sabi natin reklamo ng reklamo pero hindi naman kumikilos, parang ganyan. You know, meron naman silang magagawa pero mas gusto nilang magreklamo na lamang. So iwas ka sa mga taong yan kasi pwedeng madrain yung energy mo. Basta, madami dito mareklamo sa paligid mo. Tignan natin ano ba yung need mong i-let go. Ano po yung need mong i-let go. We have King of Swords. So yung pag-overthink we have the emperor. Tapos yung iba sa inyo ito, medyo ninyong babaan yung pride ninyo, Cancer, ngayong month na ito. Para kasi iniisip nyo, alam nyo lahat, ganyan, tapos di kayo nagkakamali, so medyo... Ano kayo dito? Babaan niyo yung pride nyo. Ayan. So, matuto din kayo ditong makinig. Matuto kayong matuto. Ayan. Matuto kayong matuto. na, no? Huwag kayong mapagod matuto dito. Ngayong month. So, i-let go nyo na muna yung sabi natin yung angst ninyo at makinig kayo. Kasi may tuturo sa inyo sa si universe. We have the empress. Okay, we have the empress and the emperor. Okay, yung coldness ninyo. Okay, tama. Meron nga dito, need po ninyo na magpakumbaba. Maging humble kayo dito. Kasi pwedeng ito ay mag-asawa. So, pwedeng kayo to ng asawa mo. Cancer. Or pwedeng karelasyon mo. So, meron kasi dito, ayan o, parang ayaw makipag-usap yan, parang patasan kay ng ego dito. So, kung gusto niyo gusto ninyong may maayos, ayun po. Need ninyong maging humble. Check natin blessings na paparating para sa Spirit guide, ano po ang blessings na paparating kay Cancer? We have commitment. So, pwedeng mas magiging matibay yung relationship, pero mas magiging matibay nga lang yan kung mayroong marunong magpakumbaba. So, commitment. So, pwedeng ito naman yung commitment mo with your friends, commitment mo with your job, with your career, negosyo. Kaya nga sabi ko, magingat din kayo dito sa mga impulsive na mga decisions ninyo ngayong month. Cancer, tignan pa natin ano pa ba yung mga blessings para sa'yo. So, we have clarity. Ayan. Meron tayo ditong dreams, so yung mga goals mo talaga dito is magiging clear ano ba yung dapat mong gawin Kaya naman may clarity or mayroong mga blessings talaga na paparating sa'yo dito So pwede rin dinadaan sa panaginip mo yung mga bagay na yan Meron tayo ditong travel, so tignan natin kung ano yung mga yan Okay, we have well-being, so marami sa inyo, pwedeng hindi kayo sakitin ngayong month na to Mas malakas ba kayo? Tignan po natin, ano pa ang mensahe para sa'yo? Commitment. Ano tong commitment na to, Spirit Guide? Ano tong blessing na ito? Pagdating sa commitment, we have the sun. So, may clarity talaga na pinapakita dito. Mas magiging happy ka sa mga bagay na talagang parang ipapasok mo ba sa buhay mo? Yung paglalaanan mo ng oras. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? For uh, Cancer. What is clarity? the star. Okay, so yung efforts mo talaga dito is matutugunan yung efforts mo dito is para bang eh ko okay, iba sa inyo parang mabubuhayan kayo ngayong month na to kung ma ano man tong mga pinapangarap ninyo ano man tong mga decisions ninyo talagang nakikita ko kasi bibigyan niyo 100% niyo we have 10 of swords dreams okay meron naman dito makakapanaginip kayo ng not so good na mga panaginip na merong meaning cancer so ayan oh pwedeng meron dito makikita niyo talaga sa panaginip ninyo na may nagtra may nang door sa inyo ayan sa pag-travel naman, Knight of Pentacles, medyo mabagal. Yung pag-travel ninyo dito, ayusin nyo daw siyang mabuti para hindi kayo magkaroon ng mga aberya. Meron tayo ditong Knight of Wands pagdating naman sa iyong uh, eto sa yung well-being. So, alagaan mo lang talaga maging, parang maging true ka sa sarili mo. Ano ba talaga yung mga pangangailangan mo dito? Cancer. Mm, mm Tapos pag-aralan mo din yung mga kinakain mo. Yung iba sa inyo parang nagda-diet kayo. Kaya lang kasi pwedeng maling diet yung ginagawa ninyo dito. So tignan natin pagdating sa health mo. Ayan, tignan natin. Health po, spirit guide ni Cancer. Tignan natin. Yung iba naman sa inyo talaga ngayong month na to, hindi kayo sakitin. We have five of wands. So, very competitive nga kayo dito. Yun nga lang kasi ito. Parang more on sa mental health yung nakikita ko sa inyo dito. So, pwedeng stress kayo kasi parang meron kayong kaaway, o oh parang hindi kayo patatahimikin itong taong to. Uh Oo. -oh. Parang bang lagi may naghahanap dito ng away. So more on ay stress kayo dito. Stress yung nakikita ko para sa inyo. Mm, hindi nga kayo sakitin, pero yung isip nyo naman, pwedeng, yan, guguluhin yan ng mga tao na sila mismo walang kapayapaan sa isip nila. Kaya naghahanap sila ng kasama. So, huwag kang sumama. Maglagay ka ng boundaries dito, Cancer. Tignan natin pagdating sa bahay. We have ten of wands So, ibasan nyo, hindi nyo talaga ito may iwasan kasi pwedeng stress kayo sa bahay. Pagdating sa family, we have the Moon. So, pwedeng mayroong mga emotional dito sa bahay ninyo. Talagang, yun nga, more on uh, emotions, emotions, and more on mental yung nakikita ko dito na stress ninyo. Pagdating sa mga relatives, ayan po, alam nyo yung iba sa inyo, parang sa mga relatives ninyo, mas mayroon pa kayong maasahan kesa dun sa mga tao na kasama ninyo sa bahay. Ewan ko, yan yung mafe-feel ng karamihan sa inyo. Mm-mm, cancer. Siguro ito lang yung nafe-feel ninyo kasi pwedeng yung mga tao kasi dito sa family mo is ano sila, concern talaga sila sa'yo. Kaya parang may mga tutol dito. Okay, which is yung iba naman sa inyo nafe-feel nyo naman dito sa mga kamag-anak nga ninyo na sila yung proud na proud sa'yo. Sila yung, yes, meron talagang ganun ha. T talaga, totoo yung pinapakita nila sa'yo. Pero kasi dito baka nabubulagan kayo. Mm, mm nabubulagan kayo dito, Cancer. Kaya, i-assess nyong mabuti. Tignan natin sa mga friends mo. We have eight of pentacles. Pagdating naman dito sa kaibigan mo mga kaibigan mo, meron din dito pwedeng pinapayuhan ka sa pag-handle ng finances mo. Yan, mukhang magkakatampuhan pa kayo ng taong to hindi ko alam kung ano yung ina-expect mo from this person or ano yung ina-expect sa'yo ng kaibigan mo na ito. Pero mukhang meron kayong magiging misunderstanding ngayong month na to. Tignan po natin pagdating sa pag-travel mo, we have karma. This is judgment. So, yan po, mag-ingat kayo dun sa mga babayaran ninyo. Ayan, three of wands talaga. So, makukuha nyo naman talaga yung pag-travel na to, Or makakapag-travel naman talaga kayo, Cancer. Kaya lang be discerning dun sa mga, ba mga bayad, mga bayarin. Parang mga ganyan, mga excess na mga bayarin. Tignan nyo mabuti kung meron ba talaga. Baka mamaya na scam kayo dito. Tignan natin pagdating naman sa trabaho. Ayan. Pagdating naman sa trabaho, spirit guide, kamusta po? We have page of pentacles. So, meron dito pwedeng bago pa lang kayo sa trabaho. Ayan. So, madami pa kayong ma pwedeng matutunan dito. And sabi ko nga, ba diba, wag kayong mapagod matuto. So, dapat lagi kayong may natutunan dito. Ayan. Yan po, Page of Pentacles. Sabi natin, yes, magaling na kayo cancer. Pero alam nyo na may mas magaling pa sa inyo. And dun sa magaling na yon pwedeng maturuan niya kayo. Pwedeng may matutunan kayo dun sa tao na yon Kaya parang always kay ditong makinig. Tingnan natin. Pagdating naman sa negosyo, ito yung energy, three of pentacles. So, ayan po, oh, maganda yung negosyo ninyo dito. Maganda yung sales ninyo. We have four of pentacles, three and four of pentacles. So, parang meron kayo dito, or wala kayong balak pakawalan, ano, yung business nyo na ito. Or wala kayong, basta parang wala kayong sinasayang dito na pera ngayon, cancer. Mm, -mm. Parang ipon nyo talaga yung kinikita ninyo. So, pwede po na kasi na meron pa dito, merong other source of income. Kaya parang yung kita ninyo sa negosyo, natatabi nyo talaga yan. So, pwedeng ito, yung kita niyo sa negosyo, iniipon nyo yan. Or, nagtatabi talaga kayo ng savings. Nagsisavings talaga yung iba sa inyo. Tignan natin, pagdating naman sa money mo, we have seven of ones. Medyo madami kayo ditong responsibilities. Okay, page of cups. Yung iba nga sa inyo, parang hindi nyo na masyadong iniisip. Kasi para bang pag sinuman nyo, pag kinumpute ninyo, yung mga expenses, yung mga responsibilities niyo, parang mawawalan lang kayo ng gana. Kaya parang hinahayaan na lang ng iba sa inyo dito o oh, meron kayong hinahayaan dito eh, kasi ayaw nyong ma-stress. Kaya lang kasi pag hindi ninyo kinontrol yung money ninyo, mahihirapan kayo in the long run, cancer. Kaya ngayon pa lang, kontrolin nyo na yan. Kayo yung maging concern sa pera ninyo. Kayo yung maging very concern sa money nyo. Kasi kayo lang talaga yung magiging concern dyan. Wala namang iba. Tignan natin. Akala mo lang yung iba concern, pero concern lang pala sila sa mga nabe-benefit nila sa'yo. Tignan natin pagdating sa Uh, love life energy. Love life energy natin, spirit guide for cancer. Tignan po natin, love life energy natin for cancer, spirit guide. We have self-worth expectation. So, ayan, pwedeng ang dami-daming expectations. Ang dami mong expectations sa sarili mo, ang dami-daming expectations ng mga tao sa paligid mo. Na parang yung iba, imposible. Parang ganun, imposible yung mga ina-expect nila sa'yo. So, tignan natin kung ano pa yung mensahe for you para sa mga single natin na cancer. Tingnan natin. Ano yung paparating? We have the maestro. Okay? So, meron dito pe pwedeng, ewan ko, parang may mag-guide sa'yo dito. Talaga. Or pwedeng yung iba sa inyo, yung mga magiging karelasyon ninyo ngayong August, magiging, no? Yung magiging karelasyon nyo, pwedeng maging karelasyon nyo or makikilala ninyo. Could be a teacher, cancer. For some of you, pwede po na mas older sa inyo. Yan, tignan natin para naman po sa mga in a relationship. Para sa mga in a relationship, we have the seeker. So, ito yung iba sa inyo, parang may hinahanap kayo dun sa person ninyo, Cancer. Parang, ewan ko, parang nakukulangan ba kayo? Or pwedeng nakikita nyo na ba sa kanila yung future ninyo? Kasi parang may hinahanap pa kayo dito. We have patience. Okay, so pwede po na may mga times na hindi kayo magkakaintindihan ng person mo. Pwede meron kayong parehas pinagdaraanan dito. Ayan, or yung iba sa inyo nasa LDR relationship kayo. So pwede, ayan, ah uh, mapag, parang yung iba sa inyo makakapag-isip-isip talaga kayo, Cancer. Kung eto na ba talaga yung... Uh, siya na ba talaga yung gusto mong makasama ba? Ganyan. Tignan natin, kasi naguguluhan yung iba sa inyo dito. We have naman para sa mga married. Para po sa mga married spirit guide, we have autumn. Okay, ano pa po spirit guide? Meron tayo ditong the tomb. May endings tayo dito na nakikita. Meron tayo ditong meditation. Okay, pinag-iisipan yung mabuti kung ano ba ang gagawin nyo pagdating dito sa relationship ninyo, pagdating sa marriage ninyo parang hindi na komportable yung karamihan sa inyo dito. So, may pag-uusapan, may pag, meron kayong kailangan pagmuni-munihan dito. So, tignan natin, spirit guide. Ayun nga, oh, Wag kayong gagawa ng mga decisions na hindi niyo pinag-isipan, cancer. So, pasensya na na may naririnig kayong naghihilik. Tignan natin. Okay, we have mending. Meron kailangan ayusin. We have loyal heart. Okay. Meron tayo ditong loyal heart, o. Fifty-two, thirty-five. lucky number siya. And we have commitment. Meron nga ditong maayos na relationship. Ayan. meron magkakaayos dito. Yan po. Kung LDR kayo dito, very loyal naman sa'yo yung asawa mo. Very loyal sa'yo dito yung karelasyon mo. So, ayan, o. Oh. Meron tayong meditation. So, pinag-iisipan nyo. Siguro may naninira lang dito sa relasyon ninyo. Ayan, o. Oh. Kaya ito, alam mo, madaming matutuwa kapag nagkahiwalay kayo. Kasi wala namang ginagawang masama to, yung tao, yung person mo, yung asawa mo, pero napagbibintangan mo siya. Nag-aaway kayo because mas nakikinig kayo sa sinasabi ng ibang tao. Ayan, parang ano, alam mo yung blinded kayo parehas. Yun yung nakikita ko sa inyo. So ang laki color niyo is blue. Ayan po, magsuot kayo or throat chakra, okay? Yung throat chakra niyo pwedeng black 'yan. Kaya, ayan, magsuot kayo ng mga blue na color na damit or ano ba, underwear para po, ayan, mabalance nyo siya and drink lots of water and also pwede rin po kayong mag para malaman ninyo or paano nyo ba i-assess ia yung mga nangyayari sa life ninyo ngayon. Yan lang po yung mensahe sa inyo, Cancer. Maraming maraming salamat at pasensya na po kayo sa mga iba't ibang ingay na naririnig ninyo. Ingat kayo always. More blessings to come. See you again on my next video. Bye-bye!